Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Mabong. Taong 1968, Cagayan de Oro. Noong mga panahong ito, kasalukuyang nagtitinda ng mais at mga gulay si Mabong sa bayan ng Cagayan de Oro. Dito na siya isinilang at lumaki, kaya alam na niya ang kalakaran ng mga tao. Bawat parte rin ng bayan ay kabisado na niya, lalo na ang bawat pamilyang naninirahan sa lugar na yon. Ngunit, gaano man karami ang mga kakilala ni Mabong, may iilan pa rin siyang pamilyang iniiwasan. At isa na rito, ang pamilya ng matandang tinatawag niyang Royo. Kagaya nila, kinatandaan na rin ni Tandang Royo ang pagsasaka at pagbebenta. Ngunit taliwas sa kanila, ang matandang yon ay nagtatangan ng lihim na karunungan na kayang humabi sa tadhana ng isang tao. Marami rin ang naging usap-usapan patungkol sa pagkatao nito, kaya noon pa man, pinangingilaga na ito sa kanilang lugar. At dahil sa mga usap-usapang yon, kung kaya't gano'n na lamang ang takot ni Mabong. Ayon sa kanya, magmula noong bata pa siya, takot na talaga siya sa matanda. Lumaki na lang din siya lahat-lahat, hindi niya pinangahasa na ito ay makausap. Ni hindi rin niya kayang titigan ang tahanan nito kapag napapadaan sila. Akala niya sapat na ang kanyang ginawa, ngunit lingid sa kanyang kaalaman, hindi pa pala. Nagsimula ang lahat pagkaraan ng ilang buwan ng normal nilang pamumuhay. Nag-ugat ito sa pinsan niyang maraming barkada at lulong sa bisyo. Isang araw, nabalitaan niyang pinagnakawan nito ang bahay ni Tandang Royo. Kinuha nito ang inipong pera ng matanda, kalakip ng iilang mga mahalaga nitong alahas. Kagad na kumalat ang balita sa bayan, ngunit wala ni isa ang naglakas loob na magbigay dito ng tulong. Ang dahilan ng mga taga roon, ayaw nilang madamay sa galit ng matandang yon. Sinasabi rin nila na dapat ang pinsan lang niya ang makakaranas ng ganti nito dahil sa pag-uugali nilang walang kakwenta-kwenta. Pagkarinig naman ni Mabong ng balita, kagad niya itong pinuntahan sa bahay ng tiyuhin niya. Hindi sila magkalapit ng husto, pero bilang kadugo, meron siyang pakialam dito. Pagdating niya sa bahay ng tiyuhin niya, malayo pa lang rinig na niya ang pag-aaway ng pamilya. Narinig din niyang sumisigaw ang pinsan niya dahil sa pagdidisiplina ng ama nito. Maya-maya pa, biglang tumahimik ang paligid. Paglapit niya sa bakuran, nakita niya ang ama ng pinsan niya na biglang lumabas ng pinto habang walang patid sa paghit-hit ng tabako. Kagad siya nitong nakita pero hindi siya nito pinansin. Nang mapagtanto naman niya ito, di siya nagdalawang isip na lumapit. "Tiyo, narinig ko ang balita. Pero baka naman napasama lang ho doon si Kuya To. Kausapin niyo kaya para malaman niyo kung ano talaga ang nangyari." Nang marinig naman yon ng tiyuhin niya, bigla itong napatitig bakas sa mukha ang matinding galit at pagkadismaya. "Hindi na yan kailangan, Mabong. Huli na ang lahat para sa kanya. Alam mo ba kung anong ginagawa ni Royo sa mga taong nagkakasala sa kanyang pamilya? Pinapatay niya ito. Kinukuha niya ang mata at ang pugot na ulo ng biktima ay sinasabit niya sa sanga ng kahoy sa entrada ng bayan upang magsilbing babala sa lahat. Ilang beses ko na yung nakita, kaya alam ko na kung ano ang mangyayari." "Bakit, tiyo? Ganon-ganon na lang? Isusuko niyo ang buhay ng anak ninyo?" "Oo. Sa tingin mo may magagawa pa ba ako? Gusto mo bang pagbuntunan tayo ng galit ng matandang yon? Kapag yan ang nangyari, hindi lang ang pamilya namin ang madadamay, kundi pati ang bawat angkan at mga kadugo natin dito sa ating lugar. Gusto mo ba ng ganon? O mas pipiliin mo na suportahan ang desisyon ko?" Dahil sa sinabi nito, kung kaya't hindi na siya nakapagsalita pa.
Alam niya sa kanyang sarili na totoo ang sinasabi ng tiyuhin niya dahil maging siya man, may mga ganoong istorya ng nabalitaan. At bagamat hindi ito kapanipaniwala sa una, marami ang nagpatotoo nitong mga kababaryo nila. Ngunit sa kabila ng bagay na yan, tila bang mas nanaig ang kanyang konsensya at kagustuhang mailigtas ang pinsan niya. Kahit papano kasi, naging mabuti ito sa kanya, kaya walang rason para hayaan niya itong mamatay. At sa hindi inaasahang pagkakataon, nagdesisyon si Mabong na puntahan ang bahay ng matandang si Royo. Hapon na ng araw na yon ang ginawa niya ito, dahil yun lang ang araw na libre siya. Kinakabahan man, naisip niya na magbabago ang pananaw ng matanda kung makakapagpaliwanag siya. Ngunit nang makita na niya ang bahay nito, ang kanyang pag-asa ay biglang nawala. Kagad itong napalitan ng matinding takot sa puntong mangatog na ang kanyang mga tuhod. Dahil sa pangyayari, di siya nagdalawang isip na umatras. Kagad siyang tumalikod sa bahay ng matanda, ngunit paglingon niya sa kabilang direksyon, nakita niya itong nakatayo habang nakahawak sa luma nitong tungkod. Nanlilisik din ang mga mata ng matanda kahit ito'y nakasuot ng salakot. At bakit ka bumalik? Nagbago ba ang isip mo? Akala ko ba mag-uusap tayo? Pagkasambit nito ng mga katagang yan, bigla itong ngumisi na parabang nakakaloko. Nang makita niya ito, hindi siya nakaimik. Ang takot ay nagsimulang mangibabaw sa kanyang espiritu sa puntong malapit na siyang mawala ng bait. Mabuti na lang, nang medyo nawawala na siya sa kanyang sarili, may isang lalaki ang biglang tumapik sa kanya. At yon ang maninindang kapitbahay ng matanda. Pagbaling niya rito, nakita rin niya itong nakangiti sa kanya na parabang wala itong inaalala. Ordinaryo lang ang mukha nito, pinuno, pero ramdam niya na may kakaiba sa katawan nito. Kaya naman imbis na umimik pa, tumango na lamang siya rito habang dahan-dahang napapayuko. Maya-maya pa, muling nagwika si Tandang Royo. Ano na, Mabong? Bakit hindi ka pa magdesisyon? Bakit hindi mo subukan? Malay mo, may ligtas mo ang pinsan mo. At kung talagang desidido ka, sumunod ka sa amin. Matapos nitong magsalita, tsaka ito naglakad patungo sa bahay nito kasama yung lalaking tumapik sa kanya. Paglagpas nito sa kanyang kinatatayuan, bigla siyang kinilabutan nang may naramdaman siyang kakaibang enerhiya na biglang yumakap sa kanya. At sa hindi malamang dahilan, nagkusang kumilos ang kanyang mga paa. Kalaunan, nadatnan na lamang niya ang kanyang sarili na nasa loob na ng tahanan nito. Gustuhin man niyang magpumiglas at tumutol, wala siyang lakas ng loob. Hindi naglaon, napadpad siya sa loob ng bahay nito at dito nakita niya ang karumal-dumal na sitwasyon sa loob ng bahay ng matanda. Akala ni Mabong Pinuno, may pamilya pa si Tandang Royo, pero pagsilay niya sa loob nito, puro kalansay ng tao ang kanyang nakita. May mga bangkay ding nakasabit sa kisame na hindi nagkakaroon ng kakaibang amoy. At sa pagkakatanda niya, mahigit 20 labi ang naroon. Nung makita niya ito, matinding takot ang kanyang naramdaman. Gustong-gusto na niyang lumabas ng bahay pero parang may angklang pumipigil sa mga binti niya. Maya-maya pa, dito na nagsimulang magsalita ang matanda at ang una nitong binanggit ay ang tungkol sa mga labi na kanyang nakikita. Ayon kay Tandang Royo, na ang mga labing yon ay mga katawan ng mga taong nagkaroon ng mortal na pagkakasala sa kanya. Bawat isa ay bahagi ng angka na kanyang nilipol sa paglipas ng panahon. Mariin din itong inilahad na kagaya ng mga ito, ganon din ang mangyayari sa kanyang kadugo. Nang marinig naman yon ni Mabong, dito na siya naglakas loob na magtanong.
Sa puntong yun kasi pinuno, alam na niya na pawang buhay at kamatayan na lamang ang namamagitan sa kanya. Matanong lang ho, ano ho bang totoong kasalanan ng pinsan ko? Bakit na lang ho ganun ang galit niyo sa kanya? Hindi ho ba may mga kasama siya? Nang marinig ito ng matanda, muling kumunot ang noo nito at sa ikalawang pagkakataon, ipinaramdam nito ang galit na nagpanginig sa mga buto niya. May mga kasama? Naniniwala ka ba talaga sa kwento ng isang sinungaling na kagaya niya? Ang mga kasama niya ay hindi pumasok dito. Siya lamang ang kaisa-isahang hangal na nangialam sa bahay ko. Marami siyang nalaman at ang mga nalaman niya ang rason kung bakit may marka na ang buhay niya. Ngayon kung magpupumilit ka, idadamay kita. Binalaan din siya ng matanda na wag niyang ipagsasabi ang mga nakita at nalaman niya dahil kapag yon ay nangyari, pahihirapan siya nito hanggang sa puntong pagsisihan niya kung bakit siya binuhay ng kanyang mga magulang. Makinig ka. Ikaw lang ang binigyan ko ng pabor na makapasok at makalabas ng ligtas sa bahay kong ito. Alam mo kung bakit, iho? Dahil matapang ka. At ang mga matatapang ay kinagigiliwan ko. Kaya umuwi ka na, sapagkat tapos na ang parte mo rito. Matapos nitong makapagsalita, kagad naman itong tumayo. Dali-dali nitong binuksan ang pinto hanggang sa makalabas na siya sa bakuran. Pagbali niya ng tingin sa bahay, nakita niya itong nakasara na. Wala na si Tandang Royo. Animoy naglaho na lang ito na parang bula. Nang mapansin niyang tahimik na ang paligid, napabuntong hininga na lamang siya habang nag-iisip ng malalim. Bagaman walang nangyari, aminado siya na ang takot niya ay hindi na mawawala. Pagka-uwi niya ng bahay, nadatnan niya ang kanyang ama at ang tiyuhin niyang nag-uusap sa labas. Malakas ang pag-uusap ng mga ito na para bang may mga bagay itong hindi na pagkakasunduan. Dahil dito, kung kaya't hindi niya muna ito tinawag, marahan din siyang lumapit hanggang sa narinig na niya ang mga hinaing ng tiyuhin niya. Wika nito sa kanyang ama. At ano naman sa tingin mo ang gagawin ko? Bilang na lang ang araw ng aking anak. Kung palalayasin ko siya, saan ko naman siya papupuntahin? At sigurado ko ba na kapag aalis siya rito, masisiguro natin ang kaligtasan ng mga matitira? Baka nakakalimutan mo, maraming galamay ang matandang yon at kayang-kaya nung mag-utos ng mga tao para sundan sila saan mang lugar sila pumunta. Ako na ang nagsasabi sa'yo, baliwalang naiisip mong plano. Hindi ako maniniwala sa mga sinasabi mo. Bunga lang yan ang takot mo. At paano mo naman malalaman kung hindi mo pa ito nasusubukan? Basta. Yan ang alam kong mangyayari. Kaya wala nang saysay na ipaglaban ko pa ang buhay niya. Nang marinig ito ng kanyang ama, hindi na rin ito nagsalita. At nang mapansin naman siya ng tiyuhin niya, kagad itong tumayo at naglakad papalayo nang hindi na nagpapaalam sa kanila. Paglabas nito ng bahay, hindi na rin ito sinundan ng kanyang ama. Sa halip, pinaupo siya nito sa tabi habang nananatiling tahimik. Pagkaraan ng ilang minutong pakikiramdam sa bawat isa, dito na ito nagdesisyon na ibahagi sa kanya ang mga napag-usapan nila. Ayon sa kanyang ama, kaya niya pinatawag ang tiyuhin niya ay dahil sa gusto nitong patakasin ang anak nito upang hindi mapaslang ng matanda. Dagdag pa nito na marami silang lugar na pwedeng puntahan kung pipilitin itong sundin ang nais niya. Ang kaso lang masyado matigas ang ulo nito at mas gugustuhin pa nitong mamatay ang anak niya kaysa subukan na itakas ito sa panganib na hindi nila maipagkakaila. At bakit naman po ayaw paalisin ni Tiyo ang pinsan ko? Alam mo ba ang dahilan, Tay? Ang iniisip niya kasi, anak, ay yung mangyayari sa atin dito. Ayaw niyang malagay tayo sa panganib kapalit ng buhay ng kanyang anak.
Pero gaano man yung kasuwail, nararamdaman kong may puwang pa ng pagbabago sa puso nito. At yun ang gusto kong sugalan. Hindi yun masama kung titingnan niya sa mabuting pananaw. Nang marinig niya ang sinabi nito, tsaka pa lamang niya napagtanto ang ibig ng tatay niya. Kaya naman pagkaraan lang ng hapong yun, bumalik siya sa bahay ng tiyuhin niya para kumbinsihin ito sa nais ng kanyang ama. Bagaman kinakabahan, naniniwala siya na yun lang ang paraan para mahimasmasan ito sa kahibangang dulot ng desisyong gusto nitong gawin. Nagtagal ng halos ilang oras ang kanilang pagdadayalogo bago sumingit sa kanilang usapin ang nanay ng pinsan niya. Kalaunan, nang marinig nito ang parte niya, tsaka pa lamang siya nito kinampihan. Kesyo tama silang mag-ama, walang masama sa kanilang plano at kung ano-ano pa. Binalaan din ito ang tiyuhin niya na kung hindi ito susunod, ang pamilya nila ang susunod na magkakawatak-watak. Kaya naman kahit labag sa kanyang loob, wala itong nagawa kundi ang sumang-ayon. Pagkatapos ng usapan, kaagad nitong inabisuhan ng pinsan niya na magligpit na ng mga gamit. Hapon ang alis nila dahil may kakilala itong manlalako na paalis din ng bayan. Kokonting tao lang din ang nakakaalam ng patungkol sa kanilang mga napag-usapan, kaya naman kahit papaano naging kampante ang kanilang pamilya. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman, naririnig ni Tandang Royo ang lahat ng kanilang mga napag-uusapan. Pag-alis nito bandang 3:00 ng hapon, tsaka pa lamang umuwi si Mabong. Pagdating niya ng bahay, sinubukan niyang kalimutan ang lahat ng mga pinagdaanan nila. Hindi na rin niya inisip ang tungkol sa mga karanasan niya, nang sa gayoy kahit papaano bumalik sa normal ang kanyang buhay. Subalit, pagkaraan lang ng ilang araw pag-alis nito, nabalitaan nila na dumalaw ang matanda sa bahay ng tiyuhin niya. Wala itong kasama, ngunit bitbit nito ang babala na hindi nila inaasahan. At sabi ng mga nakarinig, na binigyan ni Tandang Royo ng palugit ang pamilya para pabalikin ang anak nitong tumakas. Mariin din itong inilahad na ang pagtutol sa nais niya ay hudyat ng kanilang pagmamatigas. At ang pagmamatigas ay isang kasalanang walang kapatawaran. Nang marinig nila ang balitang yon, lahat sila ay nasindak at natakot. Alam nila na hindi roon magtatapos ang lahat, kaya matinding palaisipan para sa kanila ang nangyari. Dala ng takot at pagkabahala, tumungo sila ng tatay niya sa bahay ng tiyuhin niya. Gabi na nang marating nila ang bahay nito, gawa ng nataong marami pa silang inaasikaso. Pagdating nila ng bahay, nadatnan nila itong sarado. Ang ibang mga pinsan niya ay wala na sa labas, indikasyon na meron itong iniiwasan. Pagkatok nila sa pinto, kaagad namang nagtanong ang tiyuhin niya. Sino yan? Kami ito. Pakibuksan ang pinto. Nang marinig naman ito ang boses ng tatay niya, walang pagdadalawang isip sila nitong pinagbuksan. At nung makapasok na sila, bumungad sa kanila ang pamilya nitong may takot sa kanilang mga mata. Yung tiyahin niya halos hindi na makausap, na parabang may malalim itong iniisip. Ang kanyang mga pinsan naman ay nakaupo lang sa isang tabi, tahimik na nagmamasid at nakikinig. Pagkaraan ng ilang minutong pag-uusap, dito na nila nalaman ang kabuuang detalye. Maliban pa pala sa mga babala ni Tandang Royo, pumasok pa pala ito sa loob ng bahay para mang-usisa. Sinubukan nitong pigilan ng tiyuhin niya pero hindi sapat ang tapang nito. May kung ano sa matanda ang tila bang nagbibigay ng takot sa kanila, sa puntong pakiramdam nila hindi na nila yun matatakasan pa. Gusto na ring umalis ng tiyuhin niya sa bahay na yon. Ang kaso lang binalaan sila ng matanda na lilipulin kung tatakas sila kagaya ng ginawa ng anak niya. Kaya sa halip na sundin ang kanilang mga nais, pinili nilang gawin ang ipinag-uutos nito sa kanila. Matapos naman nilang marinig ang tungkol dito, hindi na sila nagbigay ng kanilang opinyon. Maging sila man kasi,
Aminado na yon ang pinakamagandang gagawin ng pamilya ng tiyuhin niya. Maya-maya pa, nang wala na silang mapag-uusapan, nagdesisyon na silang umuwi. Bukod kasi sa gabi na, medyo nababahala rin sila para sa kanilang kalagayan at sitwasyon. Pagka-uwi nila, kagad nilang inayos ang mga trangka. Wala sila noong inaasahan, pero mas maigi ng handa. Inakala rin nila na hindi na sila madadamay, ngunit ang hindi nila alam, sabay ang kanilang pamilya sa galit ng matanda. Tumungtong ang gabi, sa kasagsagan ng katahimikan ng mundo, may narinig sila mabong na ingay na kaagad na pumukaw ng kanilang atensyon. Gaano man kasarap ang pagtulog nila noon, nagising at nagising sila dahil sa ingay na yon. Pagmulat ng kanyang mga mata, ang atungal ng nilalang na narinig niya ay umalingaw-ngaw pa rin sa isip niya. Hindi niya ito mawaklit-waklit na para bang isa itong bangungot at banta sa buhay nila. Paglabas niya ng silid, nakita niya ang kanyang mga magulang, tulala, nakatingin sa kisame at may hawak-hawak na suntang. Ilang beses niya pa itong tinawag pero para bang hindi nito naririnig ang boses niya. At kung hindi niya pa yung tinapik, malabong mapansin siya nito na naglalakad papalapit. Pagbaling naman ng tingin ng kanyang ama, kagad niyang naramdaman ng matinding takot nito habang nagwiwika sa kanya ng, "Huwag kang maingay, Mabong. Hindi mo ba naririnig ang mga yapak sa labas?" Dahil sa sinabi nito, biglang tumigil ang kanyang mundo. Wala naman kasi siyang naririnig pero habang itinutuon niya rito ang kanyang pandama, dito niya na napapansin ang mga yapak ng kung anong nilalang sa labas. Naririnig na rin niya itong umuungol, pero yung ungol na yung pinuno, kakaiba sa lahat ng narinig niya. Hindi ito tao at mas lalong hindi ito hayop. Dala ng kuryosidad ni Mabong, naglakas loob siyang sumilip sa siwang ng dingding. Pagdungaw niya roon, biglang parang ninakaw ang kanyang ulirat sa katawan dahil sa kanyang mga nasilayan. Ayon sa kanya, yon ang unang beses na makakita siya ng ganon. Ang nilalang na yon ay hindi hayop, ni wala itong pagkakahaling tulad sa isang hayop. Para itong bulaklak, ngunit isang bulaklak na may sariling wangis at pag-iisip. Ang mga talulot nito ang nagsisilbing takip ng kanyang muka, na kung saan makikita mo ang libu-libong mga pangil na nakausli at 8 peraso nitong dila na may matatalas na tinik sa dulo. Wala rin itong mga mata, subalit may mga butas ito sa ulo na para bang kumukuha ng ingay na nagmumula sa kanyang mga biktima. May 4 din itong paa at ang nagsisilbi nitong mga kamay ay ang mga galamay nitong parang sabaging na may mga tinik. Sa itsura rin ng nilalang na yon, masasabing hindi ito basta-bastang mapapatay. Kaya nang masipat niya ito, ang takot sa kanya ay parang hangin na yumakap. Kagad siya nitong natigalpo, mabilis na nanigas ang buo niyang katawan hanggang sa makalimutan na rin niyang huminga. Kalaunan, nang mawala na siya ng lakas, tsaka siya hinablot ng kanyang ama, kasabay ng pag-atungal ng nilalang dulot ng ingay na narinig nito mula sa loob ng bahay nila. Kagad nitong sinuwag ang pinto, subalit masyado itong matibay. Ilang beses din itong nagpaikot-ikot hanggang sa tumahimik na silang mga nasa loob. At nung wala na itong naririnig, tsaka pa lamang ito tumigil sa pag-atake. Nagpatuloy yon sa paglalakad hanggang sa sumapit ang hating gabi. Tila bang naghihintay ng anumang ingay na gagawin nila. Mabuti na lang, kalmado at mabilis mag-isip ang tatay niya. Kagad nitong naunawaan ang kahinaan ng nilalang, kaya madali nilang naiwasan ang tiyak na kamatayan. Pagtungtong ng madaling araw, ang nilalang ay naglaho na parang bula. Doon, nagsimula ng manumbalik ang katahimikan ng gabi at ang ingay ng mga hayop na nanginginain sa paligid. Nawala na rin ang bakas nito, kaya naging kampante na rin sila kahit papaano. At paunti-unti, ang takot na kanilang nararamdaman
ay dahan-dahan nang naglaho. Kinabukasan, pagputok ng sikat ng araw, kagad silang lumabas ng bahay para tingnan ang naiwang bakas ng nilalang. Habang ginagawa yon nila Mabong, ang kanyang ama naman ay tumungo sa albularyo para magtanong ukol sa nilalang na gumagambala sa kanila. Pagkaraan ng ilang oras, bumalik ito ng walang kahit na anong detalyeng dala. Sinabi nito sa kanila na maging ang mga albularyo ay walang ideya kung ano ito. Hindi rin nila matukoy ang sinasabi ng tawas sa kadahilan ng bago sa kanilang mga mata ang nilalang na nagpakita sa kanila. Ramdam din nilang matagal na itong nabubuhay sa ibang dimensyon at hindi ito basta-bastang napapadpad sa mundo ng mga tao. Mariin din itong inilahad na posibleng hindi ito tabla ng mga pangontrang alam nila. Kaya ang naging payo nito, umalis na lang sila sa kanilang tahanan para tuluyan itong maiwasan. Hindi rin nangahas ang albularyo na tumulong dahil alam nito na wala sila roong laban. Hindi tayo hangal para hindi sila sundin. Mabong, magligpit ka na ng gamit. Alis tayo ngayong gabi. Huwag na kayong magtanong pa kung saan tayo pupunta. Ang importante makaalis tayo sa lugar na ito. Dahil sa sinabi ng tatay niya, kagad naman niya yung sinunod. Pagkaligpit nila ng mga gamit, dali-dali silang umalis ng bahay. At bago sila tuluyang lumisan sa bayan, dinaanan nila ang tiyuhin niya para sana yayaing sumama sa kanila. Ang kaso pagdating nila sa bahay nito, nadatnan nila itong nakasara. Alam nilang nasa loob yun ng bahay, pero nakapagtataka, walang sumasagot. Yun bang parang wala raong tao? Ngunit nang silipin ito ni Mabong, nakita niya ang pamilya ng tiyuhin niya na nakatayo sa sala ng bahay, tila bang wala sa kanilang mga sarili. Ilang beses niya itong tinawag pero wala itong naririnig. Nang makita yon ng tatay niya, hindi na nito ninais na sapilitang buksan ng pinto. Basta ang sabi nito sa kanila, Tayo na. Umalis na tayo. mga katagang sa unang dinig normal lang, pero kalaunan ang mga katagang yon ay nagbigay ng matinding takot sa kanila. Hindi dahil sa kanilang mga nakita, bagkus ay dahil sa ipinaramdam ng kanilang ama. Matapos nun, nagmamadali na silang umalis. At sa ilang oras na paglalakad, wala silang naging maayos na pag-uusap. Ultimong 4 niyang kapatid ay hindi na rin umimik dahil alam ng mga ito ang sitwasyon na kanilang kinakaharap. Pagpatak ng 7:00, nakarating sila sa baryo ng mga magulang ng kanyang ama. Maliit lang yung baryo na matatagpuan sa isang malawak na palayan, malayo sa kabihasnan. Payak ang pamumuhay doon ng mga tao at kapansin-pansin ang masaya nitong pakikitungo sa bawat isa. Kung titingnan, masasabing isang ordinaryong lugar lang ang napuntahan nila. Ngunit sa paglalim ng gabi, isang nakakapangilabot na katotohanan ang kanilang nadiskubre. Hindi pala isang ordinaryong baryo ang lugar na yon, kundi isa itong lihim na pugad ng mga aswang at mambabarang. At ang ama ng tatay niya ang nagsisilbing lingkod ng lahat ng mga taga roon. Huli na nang malaman ni Mabong na ang lolo niya ay isang kalahating engkanto at manhuhutik. Malayo ang kapangyarihan nito sa mga aral ng kaliwa na alam natin, dahil ang abilidad ng lolo niya ay sumasaklaw sa mga bulong sa hangin. Ibig sabihin, anuman ang ibulong nitong sakit o dasal sa hangin ay matutupad. Makapangyarihan ang lolo niyang yon, kaya sinusunod ito ng karamihan sa mga nilalang na naninirahan sa baryo. Pagpasok nila sa loob ng bahay, lahat ng takot nila ay bigla na lamang nawala. Inilahad ng lolo niya na wala silang poproblemahin doon dahil sa lugar na yon hindi sila magagalaw ng matandang kinakatakutan nila. Dagdag pa nito na kapag yon ay bumisita sa kanilang lugar, ito mismo ang kakaharap dito. Nang marinig ni Mabong ang sinabi nito, dito na siya nakaramdam ng kapanatagan sa sarili niya. Alam niya na totoo ang sinasabi nito,
Kaya yung takot niya, dahan-dahan na niyang isinantabi. Pagkaraan ng 1 linggo, ang buhay nila ay naging ordinaryo. Inakala nila na tuloy-tuloy na ito. Pero bago magtapos ang buwan, isang kagimbal-gimbal na kaganapan ang nangyari. Lunes ng gabi, habang nagpapaantok ang kanilang pamilya, muli nilang nakita ang nilalang na minsang nagparamdam sa iniwan nilang tahanan. Dahan-dahan itong pumasok ng baryo at sa likod nito, naroon si Tandang Royo may hila-hilang mga itim na sako. Pagdating nito sa harapan ng bahay ng lolo niya, bigla itong huminto hanggang sa bigla namang lumabas ang lolo niyang walang kahit anong dalang armas. Kalmado nitong hinarap ang matanda hanggang sa silang dalawa ay magkausap. Pagkatapos, iniwan ni Tandang Royo ang mga sako. Mabilis itong umalis hanggang sa bumalik na rin sa bahay nila ang lolo niya. At nang tanungin ito ng tatay niya, dito nito inilahad ang tungkol sa mga mabubuting balita na kanyang natanggap. Nangako si Tandang Royo na lulubayan na sila kapalit ng kanilang pananahimik. Ayon sa lolo niya, kaya yung ginawa ng humahabol sa kanila ay dahil sa natatakot din itong makipaglaban sa pugad nila. Alam nito na wala itong kakayahan na lipulin silang lahat dahil sa may hawak din itong pamamaraan kung papaano ito matatalo. Ang kaso lang, may masama rin itong balita na ipinagtapat sa kanila. At yun ay walang iba kundi ang tungkol sa mga labi na nasa loob ng sakong iniwan nito. Lahat ng mga labing naroon ay pagmamay-ari ng mga kadugo nilang hindi nila naisama. Nang marinig nila ito, literal na hindi sila nakasagot. At magmula noon, hindi na nila pinangahasan pang umalis sa baryong yun. Kahit ngayon pang kasalukuyan, ang sumunod na henerasyon sa hanay ni Mabong ay doon pa rin nakatira. Dahil bawat isa sa kanila, naniniwalang yon ang ligtas na lugar mula sa mga kamay ng kinakatakutang Tandang Royo.